So meron na naman tayong bagong Excel tutorial para sa inyo. At sa ating topic ngayon, tuturo ko ang HLookUp function. So yung HLookUp function, so ang ginagawa niyan is nagse-search siya from left to right and then i-return niya kung ano yung value na in-specify mo doon sa row index niya. So yung ating HLookUp, so this is similar dun sa ating VLookUp. Key differences, si HLookUp, searching niyan is from left to right. Si VLookUp is from top to bottom. So tingnan natin yung sample natin dito sa ating Excel sheet. So meron tayong list of students with subjects and grades. So mapapansin nyo, so for each student, they have 5 subjects at meron silang mga kanya-kanyang grades. So, ang gusto nating gawin dito sa ating HLookUp na demo is palitan lang natin itong title nito, Physics. Gawin natin Physics. Physics grades. Yan. So, ang gusto natin gawin dito is kunin ang grades ni na Matthew, Gabriel at Irene sa subject nilang na Physics. Okay? So, paano gagawin yun sa ating HLookUp? So, tapatan natin yung cell, yung B9 ni Matthew. And then, dito sa ating formula, na-select natin yung category na lookup reference. Then, type nyo sa keyboard yung H para mabilis nyo makita yung HLookUp. Okay. So, dun sa ating HLookUp, sa first parameter niya na lookup value, ito yung hahanapin natin na value dun sa ating table. So, ang hahanapin natin ay Matthew. Okay? Para naman sa ating table array, ito yung ating reference. So, kanina, pinakita ko or na-select ko yung list of students na may subjects at grades ng bawat estudyante. So, select natin yon. So, ang cell reference noon ay A1 to G6. Ngayon, pagdating sa row index num, ito ay magbabase kung ano yung inyong reference table. So, from the reference table, sa example natin, nagsimula siya sa row index num na 1. It so happen na ito ay nasa first row. So regardless of the row, ang bilang natin sa unang cell dun sa table natin ay 1, then 2, and then 3. So para sa ating row index num, 3 yung ilalagay natin. Ngayon, pagdating naman sa range lookup, ah, kailangan exact yung exact naman talaga yung habol natin pag naglo-lookup tayo. So, dapat ito ay laging false. Tapos, click lang natin yung OK. Ayan. So, ang ginawa natin dito, nag-HLookUp tayo ng Matthew, ito. And then, sa formula, with row index number 3. So, nakita niya yung Matthew, row index number 3. So, 1, 2, 3. So, ang i-return niya sa atin ay 76. So, yung 76 na yan yung grade niya sa physics, which is tama. So, kopyahin natin ngayon yung ating formula na ginawa para naman kay Gabriel at Irene. Okay. So, point to note is meron tayong error na na-encounter. So, kung babalikan natin yung ating result kay Matthew, mapapansin nyo na ang range natin dyan is A1 to G6. So, yung A1 to G6, yan yung ating valid reference table. Pero, kapag tinignan nyo naman yung formula ng para kay Gabriel at Irene, nag-adjust yung kanyang cell reference. Naging A2 to G7 and then A3 to G8. So, hindi natin gusto na ganyan yung mangyari doon sa ating formula. So, paano solusyonan?
So alam nating working ito, kailangan natin lang siyang i-adjust ng konti. So sa formula bar, click nyo yung formula na yan or yung cell reference na yan, highlight natin, and then sa keyboard, press nyo yung F4. So ang ginawa natin dito, nilagyan natin siya ng dollar para sa kanyang row and column. Para sa ganon, maging tinatawag siyang fixed table. So press lang natin yung enter, and then copy natin ulit. And mapapansin nyo, naging 70 to 89. So, ano ba yung ginawa natin kanina at naging tumama na yung result natin para kay Gabriel at Irene. So, ginawa nating fixed table yung ating cell reference. Sa lookup function natin or sa HLookUp function natin, kailangan kasi non-moving yung table para ma-reference niya correctly from start to finish yung yung value na hinahanap natin. Okay. So, meron ba tayong ibang way para hindi natin laging tinatype yung dollar? Actually, meron. So, ito yung tinatawag nating named range. So, paano ba ginagawa yung name range? So, madali lang naman. So, ang gagawin nyo lang is select ulit natin yung ating reference table. So, yan yung A1 to G6 natin. And then dito sa name box, enter natin. Ngayon, magbigay lang tayo ng pangalan o pangalanan lang natin yung selected range natin. So, sabihin kong student list to. Ayan. So, ano ba yung indicator na nagawa na natin yung name range natin? So, click lang natin to sa labas. And then, balikan natin yung drop down sa name box. Mapapansin nyo, meron diyang student list. Pag kinilik mo yan, uy, na-select na yung ating reference table. So, paano ba siya gamitin sa ating HLookUp na function? Ulitin natin gumawa ng HLookUp. Okay. So, lookup value is Matthew. Ngayon, pagdating sa table array, hindi na cell references yung gagamitin natin, kundi yung pangalan na binigay natin dun sa selected range natin kanina. So, student list. Okay. And then, cell reference is 3, row index number is 3, and then false. So, same result. So, yung kanina na naka-range, naka-fixed table. At ito naman sa student list. At ito namang isa, student list na named range yung ginamit natin. So, copy natin ito. And, walang issue. Hindi tayo nagkaroon ng error pagdating sa pagdating sa grades ni na Gabriel at Irene. Kasi nga, fix fixed range na agad yung ating named range. 'Di ba? So, tandaan niyo yung ginawa natin. Pag kinlik yung student list, yan agad. So, fixed na yan. Hindi na siya mag-move. So, yun yung kagandahan ng name range. Okay? So, may isang tanong. Paano kung gusto kong kunin lahat ng grades sa bawat subject ng isang estudyante? Is it possible para sa ating HLookUp? So, try natin yan. Actually, alam na natin yung sagot dyan. Actually, ang doon sa question na kung possible ba na ma-retrieve yung lahat ng grades, well, in fact, it's possible. So, paano? So, ang tatandaan lang natin kapag magre-return tayo ng multiple values sa ating HLookUp, kailangan alamin muna natin kung ilan yung i-return na value. Example natin dito is yung number of subjects kasi yun yung mag-hold ng grades din, di ba? So, ano bang ibig ko sabihin? So, alam natin na meron tayong 5 subjects. And alam natin, kukunin natin ang grades o lahat ng grades ni Matthew. So, 5 yung subjects, meaning 5 yung grades na i-return. So, ang kailangan natin gawin dito kapag multiple values is determine first the number of returned values, and then second, select the corresponding number of cells
para doon siya yung magka-capture ng return values na yon. So, ginawa ko ngayon is sinelect ko yung 5 cells na opposite ni Matthew kasi alam kong 5 subjects at 5 grades yung 5 subjects na may 5 grades. Okay, yun yung tama. Ang ating i-return o ang i-return ni HLookUp. So, once nagawa nyo na yung dalawang yun, click nyo lang ulit yung ating function and then HLookUp. Pagkatapos, similarly, ang lookup value natin is yung example natin kanina. Tapos, yung table array natin dito is gawin mo natin tong yung kagaya ng first example. Pero dito, and this time, simulan natin siya sa B1 hanggang G6. So, yung row index num would be, okay, so dito natin i-specify yung multiple values to be returned. So, alam natin na yung first row is required. So, yun yung may row index na 1. Pero, ang subjects nag-start sa row index na 2. So, 2 ang itatype natin dito and then sundan nyo lang hanggang makalima kayong index. 3, 4, 5, and then 6. So, pagkatapos nyan, pinutin natin yung right curly bracket. So, kung mapapansin natin, para mag-specify ng multiple return values, kailangan enclosed siya sa curly bracket. So, meron agad kayong parang hint dito sa bandang kanan or bandang baba na ito yung return value niyan. Tumitilawak na yung manok kasi madaling araw na. So, ito syempre ay false. Now, before nyo i-click yung OK, this is a requirement. Kailangan nyo i-hold muna yung Control, Shift, and then press Enter or click OK. Ayan. So, nakita natin ngayon dito yung result. Para dun sa mga nagmadali, obviously, hindi ito yung result na makikita nyo sa ginawa ninyo. So, yung Matthew, meron siyang grades na 80, 76, 57, 77, at 82, which is the same as itong nandito sa taas. So, tama siya. So, what if gusto nating kopyahin? Error ba? Okay, error. Can we modify? Kung halimbawa nag-error siya. Tanda yung ginawa natin kanina. So, F4, and then enter. Hindi tayo allowed. So, yung pa rin yung isang kailangan natin tandaan kapag halimbawang magkakaroon tayo na or gagamitin natin sa HLookUp, returning multiple values. Kailangan doon pa lang sa part na ginagawa nyo siya, alam nyo agad na dapat nakafix yung inyong table. So, paano natin to re-remedyohan? Kailangan natin ulitin, syempre. So, ulitin natin. HLookUp. Bibilisan ko lang ng konti. So, yung table array natin is ito. Okay. So, paano ko gagawing ano yan? Fixed table. Okay, na-adjust ko. Okay, so ito. So, paano ko ngayon gagawing fixed table to? So, ang gagawin, highlight nyo lang. Highlight nyo lang siya. And then, F4 ulit. Ayan, naka-fixed table na yan. So, yung ating number of returned, yung ating returned indices, ito, 2, 3, 4, 5, 6, and then false. Don't forget, i-hold ang Control Shift before clicking OK. And, same as kanina, paste natin, and tama na siya. Kasi fixed table na yung ginagamit natin. So, pwede kaya natin gamitin yung name range para naman hindi tayo gantong tatype na naman ng dollar. Pwede. Siyempre, pwede. So, kung natandaan yung ginawa natin kanina sa sheet 1, so i-highlight lang natin din ito. Tapos pangalanan natin yung ating range. So, lagay lang natin dito, student grade naman. Okay? So, try natin gamitin yan dito sa ating sa ating huling estudyante.
So, HLookUp, lookup value would be Irene. Tandaan ng tandaan natin yung yung pinangalan natin sa ating range, student grade. Okay, nakita siya. And since pareho lang sila noong nauna, ito pa rin yung ating raw indices at false. Control Shift. Okay. Tingnan natin kung tama. So, may grades na 55, 89, 82, 65, and 78 si Irene. Okay. So, working. And alam natin na pwede pala yung multiple values na i-return. So, ganun lang kadali yung ating HLookUp. Sana may natutunan kayo ngayon sa ating video. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel, hit nyo lang yung subscribe button sa baba and the notification bell para lagi kayong updated sa mga Excel tutorials natin. Okay? So, yun lang. And see you on the next video. Bye-bye.